Ano daw, may bagong tao. Nang mati mapayapa ang mundo ko. Ano na, maubusan na tayo. Pang display.
Ate, malaking sandaan lang yan o, pang budget. Inaalam mo yan, my friend, lahat ng sumpo. Ano? Pamili na kami. 60 kilograms. Dinalan. Kayo ba niya magtanong mo? May nag-electric niya. Electric niya. Pwede lang.
May inaalagaan akong isda. O, paano ako bisahin dyan? Ano na lang kayo? Bahal mo sa na kuwali ng pagdagdag.
Simon yan. Yung ano, oo. Hindi, kasi dati ko pa yun. Ngayon, hindi na. Oo, no? Si Kaki na lang. Tapos, sabi ko
yan.